longest line bowls of noodles. Welcome back to another vlog. Today is the opening day of Pasayahan sa Lucena at ang event ay Boodle Fight at saka yung The Longest Line of Bowls of Noodles. It will be aired by Umagang kay Ganda of ABS-CBN. Expect more chami, expect more product of Lucinahen. Ito rin yung hinihintay kong time para makita yung mga paborito kong majorettes. So National Lyre Band. Meron ditong Pasayahan Longest Noodle Serving. Tara! Hi! Welcome sa Pasayahan sa Lucena! Enzo, what's up mga? Ito nga po lang event na ito ay walang iba kundi ang pinangunahan chaired by Ma'am Miled Ibias. Palakpakan po natin si Ma'am Miled dahil siya po ang punong abala at kaagapay po nito ay ang gaganapin doon sa bandang kaliwa po ang ating pong Itong event ito ay may live coverage ng Channel 2 Umagang kay Ganda. Hinihintay na lang yung time para mag-air. Like a recipe that's for my family and nobody else. Oh no, nobody else. I'm the apple, you're the eye. You're a peach and I'm your pie. Sweet and sour. Shots and Travel. Subscribe. Ito yung Pasayahan sa Lucena, longest line bowls of noodles. Etong bowl na to ay meron na itong laman. Ang nagluto nito ay Naisa Restaurant. I want you pink and red and orange, juicy like a stormy night. I want you, oh yeah, I want you, oh yeah. Ito yung pinagmamalaki ng Lucena na Chamsi. Chamsi. Ang sarap nito. YouTube. ngayong taon itong Pasayahan Festival natin? Sa May 28 yung Grand Parade. Sana natin yung iba't ibang competition. Ando yung flow competition, yung street
dancing competition, yung random competition, carnival queen, and photography competition. Dami ng mga apangan. Ayan. So hindi pa pala huli ang lahat para sa mga gustong makisaya. Gusto niyo po ba silang kanyayahan? Dahil hanggang May 28 pa pala ang ating kamustahan. Celebration. Ang mga kaibigan ko sa disasters. Oh, wala mo nang duduko. Single pa yan, pero take na. Hepe ng kata. Mahakot na po. Wala nang layuan. Ilang saglit na lang kakainin na lang nila yung noodles. Ngayon lang ako nag-vlog. All you wanted was a life of bliss. Always living for that midnight kiss. Something right was always on the way. More than I could ever know or say. Never losing, you would always win. Every pleasure it was heaven sent. Without you had yourself an angel wings. Flying high in the sky. You'd say this is Hangin. Excuse me? Tugtog na, boss. Nabilangon ng Shami at syempre, ang Boodle Pie! Dami naman natin pagkain dito. Ang daming handa. Pero Roxy, Ready na ba kayo? Bukas na lakas na! Gutom na mga lahat! Huwag na natin patagaling pa! Simulan na natin ang kainan! Paano nga ba kumain ng Shami ang pinipili? Pasayahan! Ayan, tingnan natin. yan din na dito sa ating 6 weeks na Milano. Poise na poise pa rin. Di ba? Kailangan. Alam mo, Hello guys! So, nakita ko si Kuya, napanood ko lang yung vlog niya noong 2018 and nakita ko siya dito sa gitna ng Lucena, Quezon. At katatapos lang nung Boodle Fight ng Umagang kay Ganda. Anong channel mo? Luigi Glendro. Subscribe nyo si Luigi Glendro Thank you. sa YouTube. napakalagala yan, no? Dahil pantera dito, may kain ako. Tubig. Ganun talaga
Ayan, dyan lang po kayo ha. Sasama po yung tatlo. You're just like the summer, how you fill me up with life. I want you, pink and red and orange, juicy like a stormy night. I want you, oh yeah, I want you, oh yeah, I want you. I'm the apple, you're the eye. You're a peach and I'm your pie. Sweet and sour, I don't care, 'cause we're a perfect pair. Yeah, we're a perfect pair. Whoa! Ayun! Thank you, kuya! Thank you! Nagawa namin yung job. Kuha nila yung aking nalaglag. Binagsa ng mga job seekers ang unang araw ng Manila Bulletin Classified Job Fair 2019 na ginanap sa Sidong SM City North EDSA. Baby, you're my tangerine. You're the reason life tastes sweet. Take you with me everywhere, 'cause we're a perfect pair. I'm the apple, you're the eye. Tapos na.